Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bihadihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pamagat po ng ating lecture ngayon ay ang napupulot na mga aral sa talambuhay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa paglikas ng mga Muslim sa bansang Ethiopia. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, noong ika-5 taon ng pagkapropeta ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam at patuloy pa rin nangangaral at naghihikayat sa mga paganong Quraysh upang sambahin ang nag-iisang Panginoon, ang Allah subhanahu wa ta'ala, at siya ay karapat-dapat sambahin at si Muhammad ay kaniyang sugo at kaniyang lingkod. At sa ganoon mga kapatid, lalong lumubha ang pagpaparusa at pagpapahirap ng mga Quraysh sa mga Muslim na yumakap sa pananampalatayang Islam at sinundan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si Muhammad alaihi salatu wasalam ay kaniyang ipinagbigay alam sa kaniyang mga kasamahan o mga apostolis ang paglikas mula sa Makkah patungong Ethiopia nang kaniyang matiyak na ang hari sa Ethiopia na si Haring Najashi ay makatarungan at walang naapi sa kanya. Ang mga Muslim sa awa ng Allah subhanahu wa ta'ala ay nakarating sila sa lugar na ito. Sila'y binubuo ng 83 na mga kalalakihan at 10 mga kababaihan, na ang kanilang pinuno ay si Ja'far bin Abi Talib na bunsong kapatid ni Ali bin Abi Talib na manugang ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya mga kapatid, ang mga paganong mga Quraysh, nang nalaman nila ang paglikas ng mga Muslim, sila'y sumiklab naman ng galit, matinding pagkagalit, at nagmadaling sundan sila upang sila'y dakpin at ibalik sa Makkah at maipagpatuloy ang pagpapahirap sa kanila upang maiwanan nila ang kanilang pananampalataya. Naging mahirap sa mga Quraysh ang pagligtas ng mga Muslim at sila'y ligtas sa kanilang sarili at paniniwala. Kaya nagkaroon sila ng pakana o nagkaroon sila ng plano, at ang kinalabasan ay magpadala ng 2 sugo, sina Amr ibn al-As at Abdullah ibn Rabi'ah, nang sila'y hindi pa naging mga Muslim. Sa madaling salita, nakarating ang 2 sugo at una nilang kinausap ang mga pari at binigyan nila ng mga handog o mga regalo. At ipinaliwanag ang kanilang pakana at ang malakas na katibayan hanggang sila'y sumang-ayon na maibalik nila ang mga Muslim sa Makkah. Pagkatapos ay hinarap naman nila ang mahal na hari na si King Negus o si Najashi at kanilang sinabi, "O mahal na hari, para malaman mo, nagtago sa iyong bayan ang masasamang kabataan sa amin, sa Makkah,
pinagtaksilan ang kanilang relihiyon at hindi naman sila pumasok sa inyong relihiyon. Kasi may bagong pananampalatayang kanilang niyakap na hindi namin alam at ang kanilang mga magulang at mga pinuno. Kaya kami ay ipinadala ng mga pinuno at mga magulang nila upang mapauwi mo sila at ibalik sila sa Makkah. At hindi mo alam, mahal na hari, na baka sa bandang huli, ito ay magiging malaking problema mo sa iyong kaharian ang masasamang mga kabataan na ito. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tingnan ninyo ang kasamaan ng mga ito at kalupitan nila sa mga Muslim at sinayang-ayunan sila ng mga pari at mga obispo ng hari. Ngunit si Haring Najasi ay maingat sa kaniyang mga ginagawa. Siya ay makatarungan sa kahit sinuman at hindi agad sumang-ayon hanggang hindi niya nalaman at napakinggan ang salita ng magkabilang panig. At sinabi ng hari sa mga Muslim, ano ba itong pinaniniwalaan ninyo na relihiyon na nagbunsod ng inyong pag-iwan sa inyong mga tauhan at hindi naman kayo pumasok sa aking pananampalataya? Magsalita kayo ng katotohanan. At sa ganun mga kapatid, si Ja'far bin Abi Talib mula sa mga Muslim ay tumayo at kaniyang sinabi, O mahal na hari, kami ay mga taong mga mangmang at sumasamba sa mga ribulto, gumagawa ng mga malaswang gawain, masasamang mga kapitbahay, kinakain ng malakas sa amin ang mga mahihina. Palagi naming pinuputol ang ugnayan namin sa aming mga kamag-anak hanggang dumating ang panahon na ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa amin ang sugo na mula rin sa amin at siya'y may mabuting kaugalian, mapagkatutuhanan at mapagkatiwalaan at kadalisayan. Kami ay pinangaralan niya para sa Allah subhanahu wa ta'ala upang paisahin namin ang pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. At yan ang tinatawag na tauhid o kaya monotheism na ibinaba ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At upang ipagpapatuloy niya ang anumang aral ng mga sinaunang mga propeta. Kaya tinanggap namin, mahal na hari, ang anumang katuruang mabuti sa amin hanggang kami ay nagbago at nadisiplina. Iniwan namin ang lahat ng masamang ugali namin at nagbagong buhay na kami, mahal na hari. Nang dahil dito, kinalaban at inapi nila kami, pinarusahan, pinahirapan ng lalong mahigpit dahil kami ay gusto nilang bumalik sa dating relihiyon namin at sumamba kami sa mga diyus-diyusan. Sila'y naging hadlang sa aming pagitan at sa aming pananampalataya, mahal na hari. Dahil dito, pinili naming lumikas sa iyong bayan kaysa iba dahil utos sa amin ng aming propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagustuhan namin ang iyong pagkukupkup at kami ay umaasa na kailanman hindi maaapi sa iyong kaharian, o mahal na hari. At mga kapatid, ano ang reaksyon ng Haring Najasi nang narinig niya ito? Ito ang kanyang sinabi. Hiniling kay Ja'far na magbasa ng anumang talata o anumang taludtod mula sa banal na Quran at si Ja'far ay binasa niya sa harapan ng mahal na hari at sa mga obisto
obispo ang Surat Maryam, at ito ang kabanata na nagpapahayag ng katauhan ni Hesus Kristo at si Santa Maria at kung ano man ang katotohanan para sa kanilang mag-ina. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ano ang naging naramdaman ng mahal na hari na yan? Si Haring Nadyasi ay umiyak ng matindi hanggang sa nabasa ang kanyang balbas, at ganun din ang mga obispo. At pagkaraan, sinabi ng mahal na hari, katotohanan ito ang naiparating ni Hesus Kristo. O katotohanan ito ang naiparating ni Jesus na anak ni Maria. At itong naiparating niya ay nanggagaling sa iisang banal na liwanag ng naiparating ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa ganoon, tumingin si Haring Nadyasi sa dalawang sugo ng mga Quraysh, at ang sinabi sa kanila na siya ay galit na galit, umalis kayo. Hindi ko isusuko kailanman sa inyo. Hindi sila maaring maapi sa aking kaharian. Kaya, ano ang nangyari sa dalawang sugo ng mga Quraysh? Sila ay nakalabas at walang napala, at sila'y nadismaya. Sila'y napahiya, at hindi sila nagtagumpay sa kanilang misyon. Mga kapatid, ito po ang mga magagandang aral na napulot natin sa talambuhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa paglikas ng mga Muslim sa kaharian ng Habasa o kaharian ng Ethiopia. Noong unang panahon, ang Ethiopia ay tinatawag na Abyssinia o kaya Habasa, na ang hari doon ay si King Negus o si Haring Nadyasi. Ang unang aral ay katotohanan at ang katotohanan at makatarungan ay palaging magtatagumpay. Pangalawa, walang terorismong ipinangangaral ng Islam sapagkat ito ang tunay na relihiyon na ibinaba ng Allah subhanahu wa ta'ala mula kay Adan at sa lahat ng mga propeta hanggang kay propeta Jesus na anak ni Maria, na ang ipinapangaral nila ay sambahin ang nag-iisang Panginoon. La ilaha illallah. Walang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban sa Allah. At dumating naman ang kahuli-huling sugo na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay ipinagpatuloy niya ang anumang ipinapangaral ng mga sinaunang propeta sallallahu alaihi wasallam. At ang pangatlo, mga kapatid, mula sa ayat na ito, nalaman ng mga Muslim at mga Kristiyano na ang Islam at Kristyanismo ay magkalapit na relihiyon. Sinabi ng Allah sa banal na Quran, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, la tajidanna ashaddan nasi adawatan lilladina amanu al-yahuda walladina asraku, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladina amanu alladina qalu inna nasara, dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Al-Ma'idah aya 82. Ang kahulugan, katiyakan, inyong matatagpuan ang pinakamasidhing pagkapuot ng sangkatauhan sa mga naniniwala, sa mga Hudyo at mga Musyrik, mga nagtatambal, at inyong matatagpuan bilang pinaka malapit sa pagmamahal at sa mga naniniwala. Ibig sabihin ng mga Muslim, ang yaong mga tao na nagsasabing kami ay mga Kristiyano, sa kadahilanan na mayroon sa kanila ang mga pari at mga obispo o mga munghi, at sila ay hindi nagmamalaki
sila ay hindi nagbabayabang, ngunit sila ay nagpapakumbaba. Ito ay natatagpuan sa Suratul Ma'idah 82 o verse 82. Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, maraming salamat po sa inyong pakikinig sa maiksing panayam na ito, at sana'y makapulot tayo dito ng aral na itanim natin sa ating mga puso na ang Islam ang tunay na relihiyon. Ang Islam ay relihiyon ng kapayapaan at hindi nagtuturo ng pagkaterorismo. Ang lahat ng mga madrasa o mga paaralan na kung saan itinuturo doon ang mahal na Quran, ang banal na Quran, at ang mga Islamic subject ay kailanman hindi nagtuturo ng pagkaterorismo. Kaya maraming salamat po. Pagpalain tayo ng Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.